Puro XL guys. Puro XL oh. Super XL. Shoutout sa amo namin, nakatakas kami. YouTube, ano ba? Mais sweet talaga. Madamis, masarap, matigas. Matamis. Wait, nada. هذا جوالبي صوص ابو بكر الرازي شارع ابو بكر الرازي سليمانيا. سليمانية شارع ابو بكر الرازي أيوة. الرياض. كم هذا؟ ابو ليث لجميع انواع الذرة. 1 كيلو كم؟ 1 كيلو 8 ريال 2 كيلو 15 3 كيلو 20 ديسكاونت. 3 كيلو 20. اوكي نو بروبلم. طيب شكرا. وين هذا Soon to open Kabayan Restaurant for Filipino Foods. Ayan, magbubukas, soon to open. Sarado pa sila ngayon. Katabi siya ng ito, Bulaluhan. Ayan, katabi ng Bulaluhan. Tapos katabi rin ng Kabayan Supermarket yung kabila. Tapos ito naman yung Jollibee. Ayan. Ito ay, sa nagtatanong, ito ay Sulaymania Street. Exit 13 po ito. Nasaan? Ha? Chat, dito lang doon siya. Balas Jollibee. Ano ba sila ng location, Jollibee? Yun o, nasa good. Hanapin namin yung ogag. Diyan ka, dito ako. Lokbo talaga. Ano ba sila matulog ng Jollibee? Oo, na yun, sasakyan ko. Yun. Doon, wala akong parada. Ayun o. Ayun o. Iikot pa ako. Ay, isa bagay. Shoutout, kaway mo na sa vlog natin.
At mababangga ka na, exit. Yan, mababangga ka na sa exit 13. Nasa mo yan na, Alan. Tama, Ace. 2 kilo pinsi. YouTube, bago ka. Mais, mais talaga. Matamis, masarap, matigas. Wait, nada, wait, nada. Amra, Jollibee, Sosa, Abu Bakr Razi, Sana Abu Bakr Razi. Sulaymania. Sulaymania, Sana Abu Bakr Razi. أيوة. كم هذا؟ أبو ليث لجميع أنواع الذرة. 1 kilo كم؟ 1 kilo إثنين، 2 kilo بنسي، 3 kilo بنسي discount. 3 kilo 20. Okay na lang. Ayun, sobra. Ayun, hinat. Ha? Manok o bangus? Alin? Ito? Yan ko na. Yung sinigang kayo sa mga. Bangus? Sige, ito na lang, langka. Langka. Dalawa nito. May rice naman to lahat, no? Langka, dalawa nito. Isang sisig na bangus din. Tapang bangus dalawa. Ano pa sir? Tapos may bilo-bilo pa? Bilo-bilo? Meron pa kayo? Dalawa. Tapos 6 na tubig. May halo-halo kayo? Halo-halo? Isa lang halo-halo. Tapos sinigang na bangus. Siligang na bangus pili. Oo. Ano pa po? Ayun na, okay na. 215 sir. 215?
Super XL.